Lubog pa rin sa mataas na baha ang barangay San Jose, Calumpit, Bulacan ngayong Miyerkules, August 19. Kasunod ito ng muling pagbuhos ng ulan ngayong linggo, dulot ng habagat o southwest monsoon. Sa kabila ng patuloy na pagbaha, karamihan sa mga residente ang nananatili pa rin sa kanilang mga tahanan at hinihintay na lamang na bumaba ang level ng tubig. Sa kasalukuyan, binabaha pa rin ang 29 na barangay sa bayan ng Calumpit habang umabot na sa 946 na pamilya ang kinailangang lumikas. Ayon naman sa Calumpit Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office o MDRRMO, malalaki at matataas na sasakyan na lamang ang makakadaan sa mga barangay road ng San Jose, Calison, Bulusan, Santa Lucia, Frances at Gugo. Samantala, hindi pa rin madaanan ng anumang sasakyan ang Sitio Nabong Road sa barangay Maysulaw at Feeder Road sa barangay Gugo. Patuloy ang paalala ng mga otoridad sa mga residente ng Calumpit na mag-ingat at manatiling alerto. Para sa mga nangangailangan ng tulong, maaaring makipag-ugnayan sa Calumpit MDRRMO na 0962-351-5944. Kasama si Vin de la Peña, Angelica Cara, CLTV 36 News.